Dito sa Pilipinas, healthcare is taken for granted. Kung hindi pa nga nagkaroon ng pandemya, siguro hanggang ngayon marami pa rin ang hindi nag-iisip na kumuha ng healthcare. Meron po tayong dalawang klase ng healthcare. We have short-term healthcare and long-term healthcare. Yung short-term healthcare, ito po yung benefit na usually binibigay sa'yo ng employer mo or kung saang company ka nagtatrabaho. Though kung wala ka nito, pwede ka naman kumuha para sa sarili mo. Short-term healthcare usually will cover your hospitalization kapag nagkasakit ka, consultation kung gusto mo magpa-check up. Kaya lang, until 60 years old ka lang, pwedeng kumuha ng short-term healthcare. Kaya importante rin na pag-ipunan mo yung long-term healthcare wherein ito yung pwede mo magamit kapag 61 and up ka na kung saan hindi ka na pwedeng i-cover ng short-term healthcare. So you must get it habang hindi mo pa kailangan. Kaya ito yung first investment na sinimulan ko 9 years ago. Today, gusto kong i-share sa iyo ang investment na sinimulan ko noong 27 years old pa lang ako. Noong natutunan ko na kailangan ko palang paghandaan yung long-term healthcare hanggat bata pa. Ito yung Kaiser Long-Term Healthcare which is yung pangalan ng investment product is Ultimate Kaiser Health Builder. Naisip ko rin na isa-isa kong i-explain ang bawat plan kada video. And last time, pinag-usapan natin yung K-45 Kaiser Plan. Kung di mo pa napapanood yon, pwede mo panoorin sa channel ko. Dahil today, pag-uusapan natin ang K-50 Kaiser Plan which is the second lowest plan. Kung gusto mo malaman how it works, panoorin mo hanggang dulo. Bago ka dito sa channel ko, ako nga po pala si Sembrano, dating accountant na ngayon na isang online entrepreneur and online financial educator. Dito po sa channel ko, nagbibigay po ako ng saving, investing, and earning tips. Kaya kung sa tingin mo makakatulong itong channel ko sa iyo, please consider to hit the subscribe button at click mo yung notification bell para updated ka every time na meron po akong new video and live broadcast. Pwede mo ring i-visit ang website ko at www.nelsembrano.com for more free resources. By the way, kung gusto mong malaman bakit ito ang una kong sinimula na investment program for my retirement, panoorin mo yung full video ko about it na Kaiser 3-in-1 Investment. Ilalagay ko yung link sa description box below or pwede mo ring i-click yung link sa taas nitong video. Kaiser Long-Term Healthcare is a 3-in-1 financial solution. Meron itong healthcare, insurance, and investment. Sinolusyonan nito ang dalawang what-ifs natin sa buhay. Una, what if we die early? Meron itong life insurance. Pangalawa, what if we live longer? Meron itong healthcare and investment na magagamit natin during retirement years. Ang Ultimate Kaiser Health Builder ay 20-year investment program. Ibig sabihin nito, 7 years ka lang magbabayad at 13 years ang waiting period kaya total of 20 years. Again, 7 years ka lang na maghuhulog dito, pero ang maturity is on the 20th year. Ibig sabihin ng maturity, good as cash na ang investment mo sa Kaiser. Pero depende sa iyo kung gusto mo magstay lang yung pera mo sa Kaiser on maturity, or i-withdraw mo partially, or i-withdraw mo lahat. Siyempre, pag nag-decide kang i-withdraw lahat ng pera mo sa Kaiser, di mo na rin magagamit ang healthcare benefits mo kasi wala ka ng pondo sa Kaiser. Marami kang pagpipilian na Kaiser plan. K-45 ang lowest plan at K-50 ang second lowest plan na pwede both plans sa edad 10 years old hanggang 40 years old. Kung ang edad mo ay between 41 to 50 years old ngayon, K-60 ang lowest plan para sa iyo. Abangan mo yung video ko about it. Kung edad mo naman is between 51 to 60 years old, K-75 naman ang lowest plan para sa iyo. Abangan mo yung video ko about it. Balik tayo sa K-50 plan. Your question is, magkano ito? Kung gusto mo mag-monthly ka ng bayad, 2,941 pesos ang monthly premium. Kung quarterly naman ang gusto mo, meaning every 3 months ang hulog mo, 8,529 pesos ang quarterly premium mo. Kung semi-annual naman ang mode of payment na gusto mo, 15,882 pesos ang semi-annual premium mo. Kung gusto mo naman yearly ka maghuhulog, 29,411 pesos ang annual premium mo. Meron din iba gustong isahang bayad na lang o spot cash na tinatawag. Babayaran na yung buong 7 years. 184,600 pesos naman ang premium na kailangan mong bayaran. Ano nga ba ang difference kung mag-annual ka instead na mag-monthly? Mapapansin mo na parang 10 buwan lang ng 2,941 pesos ang binayad mo kung annual ang mode of payment mo.
naka-discount ka ng 2 months, di ba? Kung semi-annual naman, naka-discount ka ng 1 month. Kung quarterly naman, naka-discount ka ng kalahating buwan ng monthly premium. At kung mag-spot cash ka, makaka-discount ka ng parang 25% ng total premium ng monthly premium at 10% naman ng total premium ng annual premium. Kung meron ka naman budget para mag-spot cash, go! Wala ka nang iisipin na kailangan mong bayaran sa mga susunod na taon. Tapos, meron po pala tayong 500 pesos policy fee every year. So, yung initial payment mo sa Kaiser, whether monthly, quarterly, semi-annual, or annual, plus 500 pesos po yun. Pag spot cash naman, plus 3,500 pesos po yun. Kasi yung buong 7 years na policy fee, yung babayaran mo na. Ang contract price ng K-50 plan is 205,875 pesos. Times mo lang yung annual premium sa 7 years. Yan ang contract price. Tara, isa-isahin na natin mga benefits mo. Unahin muna natin yung benefits mo during 7 years na nagbabayad ka ng Kaiser mo. Kapag nakabayad ka na ng 1 year of premium sa Kaiser, libre na ang annual physical examination sa accredited clinics ng Kaiser. Ito yung basic 5. Physical examination, chest x-ray, stool examination, routine analysis, complete blood count. Meron ka ring free dental benefits like dental check-ups, simple tooth extraction, cleaning, once a year lang and normal case, cementation and jacket, and minor adjustment ng denture sa mga accredited dental clinics ng Kaiser. Meron ka ring hospitalization benefit na 50,000 pesos annual benefit limit for 7 years. Covered nito ang accredited physician's fee, operating room, hospital intensive care, room and board na 700 pesos per day. Kung kailangan ma-admit o ma-confine sa hospital, 50,000 pesos ang health benefit limit mo. Kapag lumagpas dyan ang billing mo sa ospital, isa-shoulder mo ang excess. Of course, mag-a-apply muna ang portion ng PhilHealth bago ang Kaiser benefit mo. Tandaan mo rin na kapag nagamit mo itong annual benefit limit mo for 7 years, kahit isang taon lang, mawawala yung long-term care bonus or return of premium na 175,000 pesos or 85% ng contract price on the 20th year. Kaya better if you have short-term healthcare na magagamit kasi ito ay nakalaan sana for your retirement. Habang nagbabayad ka rin kahit wala pang isang taon kang nakakabayad, covered ka na ng term life insurance na 225,000 pesos due to natural death. Kung ang cost ng death naman ay dahil sa accident, covered ka ng another 225,000 pesos kaya total of 450,000 pesos ang life insurance na matatanggap ng beneficiary mo. Meron pala tayong 2 years na contestability period. Ano ibig sabihin nito? Let's say, ang cause ng death mo ay dahil sa sakit at nangyari ang death within 2 years. May karapatan si Kaiser na i-check kung yung sakit na yon ay existing na bago ka pa kumuha ng Kaiser. Possible na di ma-approve ang insurance claim mo pag ganun. Pero pag lagpasan ng 2 years ang death due to sickness, it means lang na yung sakit ay lumabas after kumuha ng Kaiser. Valid ang cause ng death at makiklaim ng beneficiary mo ang term life insurance. Kung habang nagbabayad ka naman and on the 3rd year, bumalik ka na kay Lord, merong waiver of installment. Ibig sabihin nito, di na kailangan bayaran pa ng beneficiary mo yung remaining 4 years na di mo pa nahuhulugan. Kahit nga 2 months ka pala nakakabayad at valid naman ang cost ng debt mo, considered as fully paid na ang plan mo. Tapos, matatransfer pa ang Kaiser plan mo sa beneficiary mo, but they still need to wait na mag-mature ang Kaiser mo. Kung di ka naman namatay pero permanently disabled ka na, syempre hindi mo na kaya magtrabaho at wala ka ding source of income. Meron ding waiver of installment due to disability. Hindi mo na kailangang hulugan pa ang natitirang months or years na hindi mo pa nahuhulugan unless capable ka na to work. Hindi po muna covered ang pre-existing illness or condition during 7 years na nagbabayad ka. Pre-existing illnesses ay ang mga sakit na meron ka na bago pa mag-apply at kumuha ng Kaiser. Pati outpatient services or consultation ay di po muna covered habang nagbabayad ka ng 7 years. Hindi rin po muna covered ang dreaded diseases and maternity benefits. Para ma-access mo yung mga benefits mo during 7 years, meron tayong online policy management system na mag-guide sa'yo kung paano. Nandun ang benefit card na mada-download mo para ma-avail ang APE, dental benefits, and hospitalization. Meron din dong schedule of benefits. Makikita mo din doon ang listahan ng accredited hospitals and clinics. Pati lahat ng payments mo for 7 years, meron kang monitoring doon.
Madadownload mo din doon yung contract of agreement at policy mo. Meron akong separate video paano mo gagamitin ang OPMS mo. Kapag tapos mo na ang 7 years sa pagbabayad mo, after few months, makakatanggap ka ng Certificate of Full Payment at Visa Card tulad nitong sa akin. Bali, ang una mo matatanggap sa mailing address mo ay yung Certificate of Full Payment. Tapos merong kasamang form doon na need mong i-fill out to apply for the Visa Card. Kapag na-email mo yung filled out form sa Kaiser, ipaprocess na nila yung Visa Card at ipapadala ulit sa mailing address mo. Siyempre, ang tanong mo ngayon, meron ka pa bang benefits during 13 years na waiting period from 8th year to 20th year? Oo naman, meron. Covered ka pa rin ng term life insurance na 225,000 pesos at additional 225,000 pesos kung due to accidental death, so total na 450,000 pesos insurance kung cause ng death is accident. Libre pa rin ba ang APE at dental benefits? Hindi na po. Anong meron ka na lang? Meron kang annual health benefit limit na magagamit every year for outpatient and inpatient services, APE, dental services, and maternity. Magkano na yung annual benefit limit mo every year? Hindi ko po masasabi sa yung exact amount ng limit mo every year since nakadepende na ito sa 10% accumulated yearly health benefit at accumulated yearly health bonus. Yung 10% yearly health benefit is based on 50,000 pesos which is 5,000 pesos every year. Pero let's say di mo nagamit ito ng 8th year, magko-compound ito sa 9th year and so on. Based on history ng company na ibibigay naman po ang 10%. Yung yearly health bonus ay nakadepende na sa takbo ng economy natin. Naka-invest kasi ang pera natin sa Kaiser, sa mutual fund like equity, balance fund, and bond fund, real estate, banks, and iba, cash. Second year pa lang, habang nagbabayad ka, kumikita na yung investment natin sa Kaiser. Pero yung accumulated dividends will be reflected lang sa health benefit limit natin on the 8th year. Hindi ko mapapakita sa iyo yung exact amount ng yearly health bonus kasi nga nakadepende yon sa market. Pero sure na merong additional yearly health bonus basta hindi bababa ng 7% ang Kaiser's investment annual earnings. Bali yung total yearly health benefits and yearly health bonus ang basehan ng benefit limit na magagamit mo kung sakaling magpa-check up ka, ma-hospital, pero take note na kapag di mo ito ginagamit, kumikita pa ito lalo na siguradong hindi bababa sa 3% annually. Posible din na mas mataas sa 3% kung maganda ang ekonomiya natin. Kaya mas maganda kung may short-term healthcare ka para itong Kaiser mo ay nakalaan talaga pag nag-retire ka. Aside sa outpatient services and maternity benefits, covered na pala dito ang pre-existing illness at dreaded diseases. Let's say nag-mature na ang Kaiser plan mo at di mo nagamit ang annual benefit limit mo during 7 years na nagbabayad ka at di mo rin nagamit yung any health benefit limit mo during 13 years of extended period or waiting period. Magkano at ano-ano ang mga benefits mo on the 20th year and onwards? Una, yung life insurance is until 20th year na lang po. Kaya di na tayo covered ng life insurance kapag nag-mature na ang Kaiser plan natin. Pero don't worry, good as cash na ang Kaiser investment natin. So if something na may mangyari sa atin after 20 years, yung fund ng Kaiser mo ay pwedeng maiwan sa beneficiary mo. Ano na yung matatanggap mo on the 20th year? Guaranteed na meron kang 50,000 pesos na long-term care benefit on the 20th year. Kung di mo nagamit ang annual benefit limit mo na 50,000 every year for 7 years, meron kang guaranteed na long-term care bonus na 175,000 pesos. Kung di mo nagamit ang health benefit limit mo from 8th year to 20th year, ang projected unused accumulated yearly health benefits na matatanggap mo is aabot ng 134,875 pesos. Tapos, ang projected unused accumulated additional yearly health bonus is aabot ng 223,209 pesos. License actuarial na po ang nag-compute nito kaya wag niyo na po akong tanungin kung saan galing. Yung computation po nila is based on conditions na sinabi ko kanina. So, ang total projected unused accumulated health benefit is posibleng aabot ng 408,084 pesos. Kaya ang total investment na pwede mong matanggap on the 20th year is aabot ng more than 500,000 or 583,084 pesos. Good as cash na po ito. May option kang i-full withdrawal pero terminated na rin po ang mga benefits mo.
Pwede mong stay lang ang money mo sa Kaiser para may fund ka magagamit kung magkasakit ka, like gusto mo magpa-check up or gusto mo magpa-APE. Then patuloy pa rin kumikita ang natitira mong fund at 10% per year. Pwede ka rin mag-withdraw yearly ng certain amount. Pwede ring 50% ang investment mo, i-withdraw mo, then stay mo lang ang 50% para patuloy pa rin itong kumikita at 10% per year. Basta kung di mo i-withdraw lahat ng fund mo sa Kaiser, kumikita yung matitira mo pang fund at 10% annually. Ang kagandahan nito, on the 20th year and onwards, covered na lahat. Inpatient services or hospitalization or confinement, outpatient services, libre pa ang consultation kung sa Kaiser Medical Center. Pre-existing illnesses, APE through Kaiser Medical Center, dental services, pati maternity benefits. Lahat ng cost nito ay babawas lang sa fund mo sa Kaiser. May access ka pa rin sa accredited hospitals and clinics as long as may fund ka sa Kaiser. Ibig sabihin nito, covered ka lifetime as long as may fund ka sa Kaiser mo. Halimbawa, 30 years old ka kumuha ng K-50 plan at di mo withdraw ang investment mo sa Kaiser. Kasi 50 years old ka pa lang upon maturity at meron ka pang short-term healthcare that time. Yung projected value ng K-50 plan mo at age 60 is pwedeng umabot ng 1,512,370 pesos. With long-term care bonus po yan ha. Pag edad 65 mo naman, pwedeng umabot ang projected value ng K-50 plan mo ng 2,435,687 pesos, assuming with long-term care bonus yan. Gusto mo malaman projected value based on your age now? Pwede ka pong mag-request ng details and computation sa akin. I-check mo yung link sa description box or sa comment below kung paano ka magre-request ng free quotation. Kaya ito ang unang investment na sinimulan ko kasi alam naman po natin na tumataas ang premium habang tumatanda. Saka para may time pa ako na kumita ang pera ko bago ako mag-retire. Take note po na ang K-50 ay para lang sa edad na 10 years old hanggang 40 years old. Pero hindi ibig sabihin na di ka na pwede sa mas mataas na plan. Pwede mong kunin yon. Kung ang edad mo po ay between 41 to 60 years old, abangan nyo yung K-60 and K-75 na explanation ko. Kasi K-60 plan yung next video na gagawin ko. By the way, kung meron nag-share sa'yo ng video ko na to, balikan mo po siya para sa iba mo pang tanong. Pero kung nakita mo tong video na to sa akin at gusto mong pag-aralan yung benefits and computation, pwede ka po mag-request sa akin ng libreng quotation para mabigyan po kita ng details. Ilalagay ko po yung link kung saan ka magre-request ng free quotation sa description box and sa comment below kasi meron po kong hihingi na information para mabigyan po kita ng reliable na computation. Pero kung gusto mo na mag-start at mag-apply sa Kaiser Long-Term Healthcare dahil malinaw na sa'yo at desidido ka ng kumuha, ilalagay ko yung DIY application link ko sa description box and sa comment below, pati yung video guide kung paano ka mag-a-apply using my link. Basta kung meron kang tanong about K-50 plan, pwede mo akong i-contact sa FB page ko na Sembrano or email me at sembrano.nel@gmail.com.